Kung pupunta kayo ng Iceland or nasa Iceland na kayo, huwag niyong kakalimutan pumunta sa Dynjandi Waterfalls. Isa itong sikat na waterfalls at dinarayo rin ng malalaking barko, hindi lang ng expedition ship. Shoreman ako ngayon dito sa Dynjandi at kasama ko si Greg. At syempre, ano ba namang gagawin namin tapos na yung pasahero? Di umakyat sa waterfalls. Hindi nga nawawala sa itinerary namin itong Dynjandi Waterfalls na to. At bumabalik yung barko namin dito mga 3 o 4 na beses sa loob ng isang taon. At bago ka nga makaakyat dito sa tuktok ay marami ka munang dadaanan sa baba na maliliit na waterfalls galing dito sa agos ng malaking waterfalls sa taas. At kahit nga ilang beses na akong nakapunta rito at sobrang daming tao na umaakyat at sobrang nakakapagod, di ko pa rin talaga papalampasin na umakyat uli kahit ilang beses pa basta pupunta dito sa Dynjandi Waterfalls. Sana ay nagustuhan nyo ang muting video na to. Maraming salamat. This is your Happy Boy. Shout out kay Pinoy in Greenland na na-meet natin recently sa Nuuk. Peace out. Thank you very much.